Nagbigay ng mga eksklusibong detalye ang aktor na si PJ Abellana, ama ni Carla Abellana kaugnay ng umanoy paghihiwalay ng kanyang anak at ni Tom Rodriguez. At dito rin naungkat kung ano talaga ang tunay na kasarian ni Tom. Ang lahat ng iyan, dito lang sa Viral Trends sa kanyang guesting sa Christopher Minute nitong biyernes ikalabing isa ng Marso, tila na corner si PJ ng batikang showbiz commentator na si Christy Furman at natanong ang batikang aktor ukol sa hiwalayan ng kapuso couple na ilang buwan na rin pinagpipyestahan ng mga marites online, nagulat umano si PJ nang unang pumutok ang hiwalayan ng dalawa nitong noong Enero. Partikular na isa akong magulang, syempre malaking gulat sa akin yon. Agad na min-essage ko ang anak ko si Carla, pinilit kong alamin ka agad. Kung bakit ito nakarating na sa akin, may lumalabas na isyo tungkol sa inyong mag-asawa. Gusto kong alamin, sabi ko, kung ito ay isyo lang ba ito ng showbiz, may laman ba to o wala, ani PJ. Hindi rin umano agad nag-reply si Carla sa unang mensahe ng ama dahilan para isipin ni PJ na may basehan nga ang kumakalat na mga isyo. Nung unang min-essage ko ang anak ko, hindi agad nag-reply. Alam nyo, dun palang na hindi agad nakapag-reply yung anak ko si Carla eh pumasok sa isipan ko na may laman yung isyo na tatungkol sa kanila, sa ad ni PJ. Gayun pa man, hindi pa rin ito agad nakuha ang side ni Carla kaya't nanatili siyang tahimik sa isyo. After few days, nag-reply na po si Carla sa akin. Ganito ang pagkakasabi ng anak ko sa akin, Tom and I are not okay. Anyway Papa. We would people to give us the respect Ani PJ Nakiusap din umano ang anak na huwag na munang magsalita sa press at hayaan na sila ni Tom ang magsettle sa issue To this point hindi pa rin po malinaw sa akin ang mga bagay-bagay sa mga pangyayari sa kanila kasi hindi ko rin po nakakausap si Carla Ani PJ Hindi ko po sinasabi na hiwalay na ang anak ko sa kanilang pag-aasawa Hindi ko sinasabi na hiwalay na ang dalawa ang point ko dito, kung ano man ang problema nilang mag-asawa ay sinesettle nilang nang sila lang para maayos ito. Dahil hindi sila lulugar sa pagpapakasal para lang maghiwalay, dagdag ng ama. Gayun pa man, napaamin si PJ sa isyu umano ng infidelity, na ginawa ni Tom kay Carla bagaman hindi pa niya naririnig ang kampo ng anak. Nagkusa umano ang aktor na humarap sa ama ni Carla. Honestly speaking, hindi po natin mako-consider na third party. Kasi po ang pangyayari, one night stand eh. So hindi po natin yun kino-consider na third party, pag ni PJ. Inaaamin ko na yan bilang lalaki ako. Ako way back, nangyayari din po yan sa akin. Medyo normal po yan sa buhay ng mga lalaki. Kaya naiintindihan ko po yan, tila depensa pa ni PJ kay Tom. Ang nangyari sa tukso ay hindi po mortal sin para sa akin. Bilang isang totoong tao, sa natural na tao lang po nangyayari ang mga ganyang bagay. Natural sa buhay yan, dagdag ng ama. Pinabulaan na naman ni PJ ang mga isyo ukol sa umano'y pagiging miyembro ng LGBTQ community ni Tom dahilan ng higwaan ng mag-asawa. Ani ah, PJ, I don't think so. Hindi ko po nakikita yan at hindi ko pinaniniwalaan yan, saad ni PJ. Dagdag niya, patunay ang pagpapakasal ni Tom kay Carla para pabulaan ang ng parehong chismis. Pinasalamatan naman ni Christy ang aktor sa pagiging totoo nito sa harap at likod ng kamera. Bibida si PJ sa pelikulang Mama sa Pano, kwento ng nasawing SAF 44 sa madugong segupan sa Maguindanao noong 2015. Samantala, na din lustre, niyakap ang pagiging pesketarian. Dala ng impluensya ng paninirahan niya sa isla ng Siargao, nagdesisyon si Nadine Lustre na yakapin ang pagiging pesketarian o ang pagkain lamang ng isda at iba pang pagkain dagat kasabay ng gulay. Sa panayam ni Nadine kay Dr. Ivy Teo, inamin niyang isang linggo na siyang nagpipesketarian diet. Now I'm focusing on health and fitness. I'm eating more healthy food. Hopefully I'm successful with becoming full on pescetarian and vegetarian, pag-amin ni Nadine. Pag-amin ni Nadine, nahirapan siya noong una lalo pat mahilig siyang kumain ng steak. Gayun pa hindi umano siya nagki-crave ng karne nitong mga nakaraang linggo, hindi naman umano mahirap na sundin ang pescetarian diet lalo pat marami umanong pagpipilian sa isla ng Siargao. There's just a lot of options like gulay, lutong bahay and a friend who would always cook and she likes to make kangkong, itlog na pula with kamatis at sinigang na bangos, ani na din. Dito, ibinahagi ni Nadine na marami ang sariwang gulay at isda na mahahanap sa isla. Ngunit aminado naman si Nadine na mahirap na sundin ang pescatarian diet lalo na sa Maynila dahil sa dami ng pagpipilian dito. Matatanda ang pinili na ni Nadine na manirahan sa isla ng Siargao. Isa siya sa mga aktibo sa pagtulong na muling makabangon ng isla kasunod ng pananalasa ng Bagyong Odet. Isa rin si Nadine sa mga taong nagsasalita tungkol sa mga isyo na kinakaharap ng isla kabilang na ang pagpapatayo ng iba't ibang istruktura na maaring makasirya sa kalikasan. Blind item, parang hindi maganda ang image ng sexy actress na mula sa isang all-girl group. Noong nasa kabilang bilang istasyon pa siya, nalink siya sa iba't ibang male celebrities. Nasangkot din siya sa isyo ng hiwalayan ng isang showbiz couple. Ang latest ay nahuli raw ang sexy actress na lumabas sa kwarto ng isang aktor na co niya sa isang bagong drama series na nasa lock-in taping. Nagkahulihan dahil wala pa sa set si aktor na isa sa may maagang call time. Pinuntahan ng isang staff si aktor sa kwarto nito para tawagin. Pero ikinagulat ni staff na habang papalapit siya sa kwarto ni aktor ay nakita niyang lumabas doon ang sexy actress. Umaga yon at tila doon natulog si sexy actress sabihin man nating walang nangyari sa kanila, at huwag nang lagyan ng malisya, pero ipinagbabawal ang pagpunta sa kwarto ng co-actors. Isa yun sa ipinatutupad na guidelines sa lock-in taping. Dahil dito, nasa buntuloy itong si aktor. Siyempre nahusgahan din si sexy actress dahil sa pagiging malapit nito sa mga boys. OMG! Pero bakit si sexy actress lang ang nahusgahan? In the spirit of fairness and equality, hindi ba cargo rin yun ni aktor? Lalo pat siya ang dapat na mas maalam sa kalakaran ng industriya at siya itong may mas maagang call time. Oh well, they are both accountable. Ang gusto nating malaman ay ano ang naging aksyon ng production sa kanila. So, pinagsabihan, ganun lang ba? Anong sinabi? Ano ang sanksyon? Kasi, unless malinaw ang consequences ng ganitong mga aksyon, mauulit at mauulit lang ito. Noon pa man ay nababalitaan na natin ang mga lock-in romance ang marurupok ay nadadarang at tila nakakalimot sa kanilang responsibilidad. Pagkatapos ng lock-in taping, reality kicks and bites. Yung iba ay batid na hanggang doon lang ang tikiman. Anong masasabi ninyo tungkol sa ating vlog ngayon? May naranasan na ba kayong ganyang klaseng eksena ng buhay? Kung gayon, magkomento na kayo sa comment section ng video ito kung ano ang inyong mga nararamdaman o kung ano ang nasa isipan ninyo. At kung ikaw ay bago pa o matagal na sa channel na ito, pero di ka pa nakapag-subscribe, mag-subscribe ka na rin at i-like and share ang video ito. At para naman lagi kang manotify para sa mga sumusunod nating mga videos, i-click ang notification bell. At kung gusto nyo pang mapanood ang iba ko pang mga videos, i-click ang i-button sa video ito. At sa katapusan ay may dalawang end screen videos na pwede niyong i-click at panuorin. Kaya dito na kayo sa Viral Trends kung tinatamad kayong magbasa ng mga artikulo lalo na kung namimiss niyo na ang inyong mga iniidulong mga artista. Huwag magsawang balik-balikan ang channel na ito na siyang maghatid sa inyo ng kasiyahan. Hanggang sa muli at maraming salamat sa panunood at sa walang sawang pagsuporta sa viral trends.